Panginoon, patawad po. Nakatingin sa Biblia habang matay basa, may tanong sa langit, sana may sagot ka sana. Bakit yung mabubuti nauuna pang mawala, habang yung masasama humahaba ang buhay nila? Mga kalsada puno ng luha at trahedya, mga batang pariwara walang makita na pag-asa. Sinasabi nyo ama ka, pero bakit ganito? Parang mundo naming wasak, hirap ng mabuo. May mga pangarap na baon sa lupa, may mga pamilyang tuluyang nagkahiwa-hiwalay na. Habang kami nandito pilit na lumalaban, pero bakit parang awa mo yung hirap maabot? Panginoon, hindi galit, nalilito lang talaga. Puno ng tanong habang gabi lalong mabigat. Kung ikaw ang ilaw, bakit may dilim pa? O baka kami lang talaga ang di marunong umunawa? Sana may sagot sa bawat kasal na ginagawa, sa bawat luhang tahimik na bumabagsak. Kung buhay ay pagsubok, gaano pa kahaba? Kasi pagod na puso'y naghahanap ng pahinga. Sa mga mahal naming bigla na lang nawala, mga pangalang naiwan na lamang sa alaala. Sana pwede silang ibalik kahit saglit na sandali, para maramdaman ulit ang dating saya na kasama nila. Bawat puntod may kwento, may lungkot na dala. Bawat litrato sa dingding may alaalang sariwa. Minsan napapaisip kung bakit ganito talaga. Bakit ang mabubuting tao ang unang nawawala? Pero alam ko rin hindi ikaw ang may sala. Baka mundo lang talaga'y puno ng pagsubok at sakripisyo, kaya ako'y lumuluhod kahit sugatan ng diwa. Kahit sa gitna ng gulo, umaasa pa rin sa iyong awa. Sana mapatawad mo lahat ng kasalanan naming ama. Linisin mo ang pusong naligaw sa pagkakamali. Bigyan mo ng lakas ang bawat katawan pagod na, at gabayan mo kami hanggang marating ng iyong biyaya. Kaya sa huling dasal na bumubulong sa dilim, aaminin ko sa iyo lahat ng aking pagkukulang. Kahit maraming tanong na wala pang kasagutan, mananatili ang pananampalataya hanggang wakas, Ama. Amen.